At ang larawan ay nakumpirma ng Australian Defence Force. Pinakita ang isang RAAF P-8A Poseidon Maritime Patrol Aircraft ng Australia na nakasalubong nito at nalampasan ang isang Chinese Navy Zhongzhou class auxiliary intelligence ship sa Coral Sea, East Coast ng Queensland, Australia. Ayan mga utol, no? Nagmamanman sila do sa ano. Siyempre, natural na gagawin niya ng China. Pero 'di ba, masyadong bold yung kanilang galawan. Okay, para malaman natin yung tungkol dito sa magkaroon tayo ng karagdagang idea sa Talisman Saber exercise at yung mga bansang kasama dito, chinek ko yan, hinahanap ko. Ito yung mula mga utol sa Australian Government Defense mismo, ha? Ito yung exercise Talisman Saber. Exercise Talisman Saber is conducted biennially, okay? And is the largest combined training activity between Australian Defense Force and the United States military. So, ayan yung mga utol. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Isa sa pinakamalaki at pinakamalawak na joint military exercise ay ginaganap sa kasalukuyan sa bansang Australia, mga utol. Ito po yung Talisman Saber exercise. Ito yung military drills or exercise na kinabibilangan ng 13 bansa. Ganong kalawak itong Talisman Saber exercise na ito. Kaya lang ang catch, mga utol, eto. Navy ship ng China huli. Nagmamanman sa Talisman Saber exercise ng Australia at Amerika. Ano nga ba ito? Mamaya pag babasahin natin yung tungkol sa Talisman Saber exercise na yan. Pero pakinggan muna natin itong featured video natin na topic na mula kay Sir Pau PH. Pakisubscribe siya, pakilike na rin yung video. Game na mga utol. Sir Pau PH. Mukhang may kalokohan na naman talaga itong China. Isa sa pinakamalaki at malawakang military drill exercise, nilahukan ng halos 30,000 tropa ng militar mula sa 13 bansa na kabilang sa allies o mga kaalyadong bansa ng Amerika. Ito ay isinagawa sa Australia na isa sa pinakamalakas din na bansa sa panahon ngayon at isa sa pinagkakatiwalaang kaalyado ng United States of America. Kabilang din sa military drill exercise na ito ang China, ngunit hindi bilang kamiyembro ng allies. Kung hindi, ay isang espiya. Mga kaalyado, isa na namang bagong pangyayari at kaalaman ang ibabahagi ko sa inyo. Ngunit bago natin simulan ang napaka-interesting na kwento at lihitimong kaganapan na ito, ay alam nyo na, paki-like and subscribe ng channel natin and don't forget to hit the notification bell button para laging updated sa mga future uploads natin. Huwag kakalimutan 8,000 plus subscriber na tayo mga kaalyado. So share lang mga kaalyado para mas lumaki pa ang community natin. Ay subscribe So at nag-launch pakilike ng nga video. po mga kaalyado ng isang malawakang military drills itong allied countries sa bansang Australia. At positibong namataan itong Chinese spy ships na tahimik na nagmamatsyag. Itong military drills na ito mga kaalyado ay tinatawag na large-scale joint military exercises na itinatag ng dalawang malakas na magkaalyadong bansa na Amerika at Australia. At ang kilalang tawag sa military exercise na ito ay Talisman Saber exercise. Ito po ay ginanap noong mga nakaraang araw sa Australia kasama ang Britain, Japan, Indonesia, Canada at France at iba pang bansa na hindi na nabanggit sa artikulong nahanap natin. Sa mga hindi nakakaalam, ito pong Talisman Saber exercise ay ginaganap biennially or every 2 years. Ito po ay binuo ng Australia at ng United States of America bilang paghahanda sa mga mangyayaring krisis o tensyon sa rehiyon ng Australia. Isipin nyo mga utol, kung iisipin nyo lang, come to think of it, no? Na kaliwat kanan na ang nangyayaring joint military exercise. Sa madalit sabi, alam talaga nila yung tensyon o yung posibilidad na magkaroon na ng gera. Kaya itong magkakaalyadong mga bansa ay patuloy na yung joint military exercise nang sa ganun alam nila sa bawat isa ang kanilang mga gagawin when it comes to military tactics, di ba? Ganon yung pinaghahandaan na talaga nila yung possibility. So parang nakakakabang isipin na anytime soon pwede nang sumiklab ang gera o ang World War III.
Yan yung nakakaba dyan mga utol kasi naghahanda sila talaga dyan. Kita nyo naman, kaliwat kanan na yung nangyayaring gulo, kaliwat kanan na yung joint military exercise, wag na tayo lumayo, dito pa lang sa rehiyon natin sa Asia Pacific, tuloy-tuloy na nangyayari yan. So, pero mabuti na rin yung mga ganyan na naghahanda tayo kasama ang ating mga kaalyado kasi that way, alam natin kung paano tayo kikilos kapag nandyan na yung sinasabing o inaasahan nating mangyayari. Mas mabuti na yung handa. 'Di ba mga utol? Okay, tuloy na muna natin. Ika nga ay war readiness. Yun. At every 2 years po mga kaalyado ay nagsiswitch ng leadership ang Saber Talisman exercise. Kung halimbawa ngayong taon ay Australia ang namuno, sa susunod na gaganaping Saber Talisman exercise ay Amerika na naman ang siyang mamumuno. Ang malawakang military exercise na ito mga kaalyado ay agarang inilunsad bunsod ng tumataas na concern tungkol sa banta na ipinapakita ng China sa rehiyon. At ayon sa report ni Australia's Chief of Joint Operation, Lieutenant General Greg Bilton, na may namataan silang isang Chinese warship sa northeastern coast part ng Australia noong mga nakaraang araw. Grabe nga naman talaga itong China, no? Wala nang sinisino, patindi ng patindi. Pati Australia minaman-mana na. Nakumpirma ang Chinese surveillance ship na ito na naglalayag sa east coast ng Australia habang ang Talisman Saber War Games ay patungo sa lokasyon. At ang larawan ay nakumpirma ng Australian Defence Force. Pinakita ang isang RAAF P-8A Poseidon Maritime Patrol Aircraft ng Australia na nakasalubong nito at nalampasan ang isang Chinese Navy Zhongzhou class auxiliary intelligence ship sa Coral Sea, east coast ng Queensland, Australia. Ayan mga utol, no? Nagmamanman sila do sa Syempre, natural na gagawin niya ng China. Pero 'di ba, masyadong bold yung kanilang galawan. Okay, para malaman natin yung tungkol dito sa magkaroon tayo ng karagdagang idea sa Talisman Saber exercise at yung mga bansang kasama dito, chinek ko yan, hinahanap ko. Ito yung mula mga utol sa Australian Government Defense mismo, ha? Ito yung exercise Talisman Saber. Exercise Talisman Saber is conducted biennially, okay? And is the largest combined training activity between Australian Defense Force and the United States military. So, ayan yung mga utol. So, eto na. Ito na lang basahin natin. Talisman Saber 2023, Exercise Talisman Saber 2023 will run from July 22 to August 4, 2023 and will be 10th and largest iteration of the exercise. It will consist of the field training exercise incorporating force, preparation activities, amphibious landings, ground force maneuvers, and air combat and maritime operations. Isipin yung mga utol, halos lahat na kasama na yung paglusob, pagdepensa, halos lahat na ay gagawin nila doon sa nasabing military exercise na yon. The force will be moving into Australian training areas from mid-July 2023. So, nung bumabiyahe sila, ay namataan nila doon yung Chinese Navy na nagmamanman. Okay, mga utol? Gaano kadami? More than 30,000 military personnel from 13 nations will directly participate in TS-23 with others attending the exercise as observers. So hindi lahat ng yung iba mag-o-observe lang. Pero yung China nag-o-observe ng hindi imbitado, no? So yung mga bansa na to, mga utol, Fiji, France, Indonesia, Japan, Republic of Korea, so malamang sa malamang, South Korea to, New Zealand, Papua New Guinea, Tonga, the United Kingdom, Canada, and Germany will attend as participants. The Philippines, Singapore, and Thailand will also attend as observer to the exercise. So nandun din pala tayo, no? Pero tayo observer lamang. So 13 kasama ang Australia at ang US, mga utol. So yan na yung Talisman Saber exercise na ginaganap hanggang sa kasalukuyan hanggang sa August 4, mga utol. Tuloy na natin to. May maritime border protection efforts po kasi ang Australian Defence Force at monitor nito palagi ang mga maritime traffic sa kanilang exclusive economic zone. At dito ay madalas nilang mamonitor ang lahat ng foreign vessels at numero 1 nga sa listahan, mga kaalyado, itong People's Liberation Army Navy ng China. Opo. Ngunit sa kabila nito ay nirerespeto naman ng Australia ang karapatan ng bawat bansa sa ilalim ng international law, ang freedom of navigation at mag-overflight sa mga international waters at airspace. At inaasahan din ng Australia na rirespetuhin din ng ibang bansa
lalo na ng China pag ginawa din nila ito. Nako mga kaalyado, wag lang talagang magkakamali ng hakbang itong China dahil talagang papalagan sila dyan sa Australia. Di tulad dito sa Taiwan at Pilipinas na napagbibigyan sila kasi di natin sila kaya. At syempre Oo. ayaw natin ng digmaan hanggat maaari, di ba? Ma. Tsaka nandyan naman ang United States of America para magsilbing tagapamayapa sa South China Sea at syempre sa West Philippine Sea na pag-aari natin. Huwag niyong mamasamain itong naiisip ko mga kalyado ha. Minsan kasi hinahangad ko na sana masampulan din balang araw ng ibang bansa itong China. Yung tipong pasabugin sana ang barko nito gamit ang mga artillery at rocket launcher pag may ginawang illegal para masubok kung talagang makikipagsabayan. Tama. Kasi naisip ko lang naman, siguro pag nasubukan na pasabugin ang barko nito sa exclusive economic zone ng ibang bansa tapos hindi sila pumalag, ibig sabihin nang sisindak lang talaga ito. At syempre mahahanapan sila ng kahinaan ng Amerika pag hindi sila pumalag. Pero sa totoo lamang, mitya yun. May isa lamang magsimula niyan, yung ganong agresibong galaw, no? Pasabugin yung barko, kahit ano pang bansa, pasabugin. O, dito sa particular na issue na to, China, no? Pag pinasabog ng isang bansa, ang barko ng China, so pwede talagang magsimula na yan ng digmaan pandaigdig. Magkakaroon yan ng domino effect, mga utol. Pag nag-retaliate itong China, siguradong digmaan na. Okay? So wala nang pigil yan. Okay mga utol? Kaya ang tanong na lang talaga dito sino ang magpapasiklab ng gulo? O, alam natin nagsisimula na ang China. Pero sino talaga yung magbibigay ng first blood? Okay? Yun na lang ang inaantay talaga ng lahat ng nasyon na involved sa tensyon na yan. Diba? Nakakaba isipin kasi yun na lang isang parang sinulid na lang ang na kailangan mapigtal. Yun na lang magpapapigtal niyan pag may napas lang sa mga military forces ng kahit anong bansa. Okay, tuloy na natin. Anyway, naisip ko lang naman yan mga kaalyado. Baka isipin nyo naman sobrang sama ni Sir Pao. Hindi naman, sakto lang, nanggigigil lang talaga mga kaalyado. Parehas. Siguro nga kung pagbibigyan lang ako ng maging si Thanos, kahit isang oras lang o isang araw na, talagang pasasabugin ko sa isang pitik lang ng daliri yung mga barko ng China na aali-aligid dyan sa West Philippine Sea at sa mga disputed waters na hindi nila pag-aari. Palagay ko. Ang dami mong kalukuhan, Sir Pao. Balik na tayo sa pinag-uusapan mga kaalyado. Matagal na daw itong ginagawa ng China, pero matagal na daw silang handa kung ano man ang mangyari, ayon kay Teniente. Nakikipag-communicate naman daw itong Chinese ship sa barko ng Australia sa pamamagitan ng radyo. At magalang naman daw at naaayon sa normal norms at sea ang ginagawa nila. At parte naman daw ito ng freedom of navigation. Ngunit sa kabila niyan mga kaalyado ay nilinaw ng Australia at ng bansang Amerika na they have their eyes on China's activities in the Asia-Pacific region. So kahit hinahayaan lang nila na magpaikot-ikot ang mga Chinese vessel na yan sa rehiyon, ay minamanmanan din naman nila ang mga kilos nito. Totoo naman. Nag-anunsyo din mga kaalyado ang Australia ng kanilang hakbang na mas i-develop pa ang kanilang mga military facilities sa northern region ng kanilang bansa. At asahan na rin na mas dadami pa ang mga military presence ng United States of America sa mga susunod na taon. Pero sa totoo lang, no, ang ginagawa ng China doon sa sa disputed waters na kanilang inaangkin na hindi kanila. Pag doon na medyo lumapit hindi pa pumapasok ang mga ibang bansa, yung mga barko warship ng US per se o ng Philippine Coast Guard natin, kahit sa airspace, nagre-radio challenge na sila na parang you're entering our territory, something like that. Na sa totoo lamang, hindi naman nila teritoryo. Kini-claim lamang nila. So napakatatapang nila pagdating sa ganong estilo. So dapat sa totoo lang, ginaganon sila no? Sila rin yung ginaganon. And nasabi ko na to dati na dapat pwede bang persahan na silang itaboy? Kapag nangyari yung pagdulog natin muli sa United Nations, yung iahain ng ating mga senador, kasi muling iahain ng mga senador ang problema natin dyan sa West Philippine Sea, yung pambabawaliwala ng China sa arbitration na itinalaga ng United Nations, kapag yun nadeklarahan nila ng United Nations, sana naman umaksyon itong United Nations. That way, doon natin malalaman kung anong mangyayari sa susunod. Okay? Pero may mga eksperto nagsasabi
Ha? Wag naman sana. Sabi lang to ng mga eksperto na sa 2025 doon na magsisimula ang digmaan. Kaya kaliwat kanan na ang paghahanda. So ano masasabi nyo dyan mga utol? Pa-comment na lang, ituloy na natin to. So ganito din ang hangad ko sa Pilipinas mga kaalyado, na sana ay mas damihan pa ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga EDCA sites sa ating bansa. Katulad ng ginagawa nitong Australia, di ba? Isipin nyo mga kaalyado, yung Australia, isang malakas at mayamang bansa na yan mga kaalyado, pero nakasandal pa rin sa balikat ng Amerika. Paano pa kaya tayo? Paano pa kaya ang Pilipinas? At syempre ang Taiwan, na mga vulnerable sa kasamaan at kasakiman na ginagawa ng China, di ba? Balik tayo sa pagpapadami ng military presence ng US sa mga allied countries. Ito ay kabilang sa kanilang Indo-Pacific strategy para mapigilan ang paglaganap ng impluensya ng China sa mga rehiyon. Totoo yan. At dagdag pa ng Australia mga kaalyado na ang military drill exercise na iyon ay para lamang sa kanilang mga partner nations for building interoperability, trust o tiwala at ang kanilang mga abilidad na rumisponde sa bawat isa kung anumang krisis ang dumating sa rehiyon. Okay mga utol, pansamantala na natin ititigil ito, pero sa madalit sabi, naka-ready naman tayo. Pati ang ating mga kaalyado kung sakaling gagalaw ng masama itong China. Okay, lahat naman naka-ready at minamanmanan talaga sila ng United States at ng Australia din mismo. So yung Japan din, so napakarami nating kaalyado. Kaya hindi tayo dapat mabahala na tayo may invade ng China. Kung aalis ang United States sa atin, yun, malamang kayang-kaya tayong lusubin itong mga to. Pero dahil nandyan ang ating malalakas na kaalyado, yun ang dahilan kung bakit hindi pa rin sila kumikilos ng masama. O kumikilos pero nandadarag lamang. Anyway mga utol, kailangan ko ang inyong opinion hinggil sa ating topic. Anong masasabi nyo dito sa ating featured video? Maraming salamat sa iyo, Sir Pau. Maraming salamat sa inyo. Muli ako sa Target Achilles in behalf of the Real South Pride Production. Okay, nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagsuporta. Kayo mag-iingat. Keep safe. God bless at saludo po ako sa inyong lahat. Huwag niyo pong kakalimutang i-like yung video at mag-subscribe at mag-komento ng inyong mga opinion. Open po tayo sa opinion. Maraming salamat po.